Ang laki niya! Ang laki-laki, 30! Ito na yung ring light na dream. Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayon, meron na tayong ring light. Actually, yung ring light na to, nabili namin sa Orbit. Pinabili ko siya sa Orbit. Tapos, yung Orbit na yan, matatagpuan sa Quiapo, sa P. Gomez Street, Padre Gomez Street. Tapos, naka-sale siya, 4,300 pesos only, plus 500 pesos na Ballhead. So, after 4 months, ngayon ko pa lang siyang bubuksan kasi ngayon na ako nagkaroon ng time. At kasama ko nga pala ngayon si Terdy. Hi, Terdy! So, ngayon mag-unbox tayo ng ring light. So, yung ring light na to ay 18 inches. Tapos, ito yung dating 4,800 pesos sa Orbit. Halika dito, Terdy. Mag-open tayo. Let's unbox. Yan. Oops. So, meron siyang palagay ko ito yung stand. Ito yung stand nung ating ring light. Tapos, may makikita kayong bag. Wow! Ano siya, oh? Ito yung bag. Wow! I'm so happy. After 4 months, ngayon ko pa lang kasi siya mabubuksan. Ito na yun. Ang laki niya! Light na dream ko. Ito na yung ballhead yata. Nakalagay na. Ito na yung ballhead. Ang laki niya. Oh. Ito yung nalagyan na ng camera. So, mamaya ipapractice natin. So, ayan siya. Ring light, 18 inches LED. Tapos, meron siyang on and off dito. Ayan. Ito. On and off. Tapos, ito na yata yung ballhead na binili na worth 500 pesos. Tapos, itong mga takip na to, napapalitan to, pwedeng pure white. Pero check muna natin kung ano yung laman. Iba pa yung laman, ano pa yung ibang laman. So, ito meron ditong another box. Ito. Ito yung other shade. Ito yung other shade. Kasi, pwede siya, ayan po siya. Pwede siya na puro orange or puro white. So, it depends upon your choice. So, ako, ang gusto ko, i-try yung orange dito sa magkabilang gilid. Tapos, dito yung white. Pero itatry ko din yung pure white. So, ito yon. Itatry ko to. Pure white. Tapos itatry ko din kung ano yung effect ng pure orange. Siyempre, pag pure white, maputi. Tapos pagka-orange, warm. Yan. So, check pa natin yung ibang laman. Ang ganda. Oh. It comes with, palagay ko ito ilalagyan ng ballhead na ikinabit na nila. Thank you sa Orbit, tinulungan nyo na kami magkabit. Ito yung style ng, para siyang bag ng laptop na sobrang laki. Tapos meron siyang partition pa dito. Yan. Tapos meron dito zipper. Yan. Ay! Huwag masisirain! Ngayon, tingnan naman natin yung stand. So, balik muna natin siya dito para hindi sirain ni Terdy. Yan.
Ito naman po yung box ng ating stand. Yan. So, pag open natin ng box, nakikita natin tong black na durable siya, yung naka-plastic. Ito yung ating tripod. So, dream come true ko talaga to. Dream come true ko talaga siya noon pa. Talagang kinakareer ko na yung maging isang vlogger. So, ayan siya. Tapos, syempre, adjustable po ang ating tripod. So, ayan. Tama ba yung ginagawa? So, eto. Parang sumobra ng pagkakaluwag ng tornilyo. Parang mali ako. Paano to? Hindi ko siya alam kung paano siya ilagay. 6.5 hours later. Ayun, ganun pala. Ayun. Okay, ganun po siya. Pakita ko lang kung mula sa ganito, ayan, kung gusto nyo nakaganyan or pwede siyang i-flat na nakaganito sa sahig. So, ayan. Ayan siya. Diba? Ayan. Pakita ko lang yung ating stand. So, ito na yung ating stand. Ayan siya. So, pwede siyang hindi nakaganito, hindi naka-flat. Pwede siyang ganito. So, meron po siya ditong ayan. Ano pang tawag dito? Yung nag-a-adjust. Okay? So, ayan. So, depende sa inyo kung yung type nyo. Ako, i-flatten ko siya like this sa floor. Ayan. So, ito na po siya. Tapos, ito yung ating lock. Ayun, ito pala yun. Yung lock natin. So, ilalak na natin siya. After may flat natin sa floor. Tapos, kung gusto pa natin mas mataas, marami tayong mga ano dito. Pwede natin siyang i-adjust. Mas mataas pa siya. And then, para mailagay itong ring light natin. Actually, nung una, hindi ko siya alam ilagay kasi nga, nakatupi siya ng ganito. Tapos, hinahanap ko kung paano siya ilagay dito sa ating stand. Nung pala, kasi nakalak din to. Tapos, nakalak din to kanina. Nung pala, i-unlock mo lang siya. Kung i-unlock. Luluwagan mo lang siya. Tapos, ito din. Tapos, mag-move na siya na ganyan. Kasi nga, itong part na to, mag-move kasi yung ring light. Depende sa purpose mo kung anong style ba ng pag-video mo. Tapos, ilalagay mo lang siya dito. Yan. So, masyadong mataas. Ibaba natin itong ating stand. Taas pa. Yan. Para makita. Okay. Tapos, etong part na to, nilalak ko na siya. Ito yung ating dito natin ilalak yung ating ring light. Dito naman, para hindi siya gumagalaw. Okay. So, ayan. So, ito na yung ball head eh. Nailagay na nila. Buti na lang nailagay na nila. So, all in all, 4,800. 4,300 lang yung ring light. Kasama yung tripod. Bago siya. Maganda yung packaging nila. Wala nga lang bubble wrap. Anyway, hindi naman kasi siya shinip. Binili siya dun mismo sa store. Sa Orbit. Sa Orbit kasi napakaraming pwedeng bilhin. Merong drone, merong lahat ng camera equipment, mic, and all. So, ngayon, try na natin siya. Ayan. Wow. So, ayun siya, na-adjust siya. Pagkainan mo siya, ma-adjust na siya. So, ilalagay ko yung camera dito para ma-try natin. Ayun, na ang gamit ay phone. Kailangan nyo siyang lagyan ng ganito para may holder. Yung phone, tapos ito try natin kung anong itsura nung
effect. Kung ano yung effect kapag yung orange ay nasa taas, tapos yung white ay nasa magkabilang gilid. Okay? So, ito yung itsura natin nung wala pang ring light. Meron lang ilaw dito sa tapat ko. Pag pinatay natin, ayan yung itsura niya. Ngayon, sisindihan ko na yung ring light. Yan. Wow! Yung pinakamaliwanag niya, ayan. Ang laki niya. Grabe. Okay, ngayon papalitan natin. So, tatanggalin natin to. Mukhang madali lang siyang tanggalin. Ano siya? Yan. Okay? So, ang gagawin natin, gusto ko ma-try talaga yung yung orange yung nandito sa gilid. Yung pure orange. Okay. So, madali naman siyang wow. Okay, this time pure orange. So, let's open it. Ganda ng pure orange. At parang mas bet ko to. Parang pang ano talaga siya. Pang makeup vlog. Diba? Wow. So, ayan siya. Ayan. Oh, maganda yung orange, diba? Ayan. Todo natin. Ito yung itsura niya pag nakatodo. So, i-try naman natin yung white sa taas, tapos dalawang orange. And then later, pure white. Ilagay natin white sa taas. Okay. May, ano kasi, may white na may ganito. Pagka may ganito, sa baba yun. So, ito yung okay, so let's try this out. Okay, so ito na tayo sa white yung taas, white yung baba, tapos orange yung gilid. Iyak si turn. Okay. Ayan. Oh, ito yung iniisip ko na pinakamaganda. Kasi white yung taas. Medyo hindi naka-eyeshadow camera. Ayan. So, let's try the pure white. So, i-try na natin yung ating last. So, finally, I have the pure white. So, ito try ko na siya. Yan. Uy, kakaiba yung ano nito. Mas maliwanag siya. Wow. Kitang-kita na hindi maayos yung buko. Okay. Ito yung pinakamalakas niya. Liwanag. So, ayan. So, ito try ko na to agad. So far, ito yung pinaka gusto ko.
So, that's all for today. Sana nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon. It's all about the unboxing of our ring light from Orbit, 4,300 pesos, plus Ballhead, which costs 500 pesos for a total of 4,800 pesos. So, sana nagustuhan nyo yung ating unboxing at yung ating tutorial kung paano siya gamitin. Hope you like this video. Give this video a thumbs up. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, please subscribe on my channel and hit the notification bell so that you will get notified every time I upload a video. Bye! Bye! Hi! Asan si Dirty? Hi! Hi ka daw, hi! Hi! Oh. Bye-bye! Hi muna! Hi! Close open! Close open! Close open! Galing naman! Yay! Palakpakan! Palakpakan! Yay! Wow! Paa, tuhod, balikat ulo, paa, tuhod.